Gala. Ang laki ng lupa. Parang nagkaroon ako ng problema. Oh, sumagad oh. Putang ina yan. Sumag. Ayun, may ano. Ayun. Ano siya? Ano siya? Kaya pala. Dali ako sa malaking lubak eh. Kaya sumasabit siya. Lumuwag. Ayun, tandaan tayo. 2,000 years later. Ganon. Happy. Oh, hayop yan. Tayo dyan. Lumuwag. Kaya dito lumuwag. Naputol. Hmm? Yun lang. Putol straight. Ay hayop yan. Tayo dyan. Nalustrid.
patay tayo na lost thread. Oh. Lost thread, guys. Ito na sinasabi ko. Yun, oh, na lost thread, oh. Patay tayo dito. Isa na lang ang nakakabit. My God. Wala pa naman tayong ano nito. Ay, nako. Ito. Okay naman. Oh, halimbawa dito ko muna. Ayan. Ayan ka na muna. Lord, please guide us.